Pilipinas! Game ka na ba for today's video? Ito ang number 1 podcast sa Pilipinas na ngayon pa lamang ilalabas. Ang podcast na walang inaatrasan, walang inuurungan, tunay na serbisyo, dugsowa at kabaklaan lamang. Dahil sa mga akla, Angat ang buhay ng lahat. Shot puno! uy, anong oras na? OMG? OMG? OMG! Oh my Globalization with Jello, Marco, and Angelo. Ayan na nga mga mga! Welcome to final episode! OMG! Pero bago ang lahat ng yan, ako, ang cutified na dinadayo all the way from the land of Sanggupsalan, mga nagtatayuhang kapehan at tunay kamampangan. Ako, si Jello Serrano. At sino ka naman dyan, Mare? Ako lang naman ang isang main, only, at lead vocal ng isang girl group na never nag-debut. Ako lang to, Beth, Marco, Soliman, at sino ka naman dyan, Beth? Hey, I hear the colors of the wind. Ako nga pala ang kilalang sumising kot ng Tajin. Dahil ako lamang nagmamay-ari ng bansang Tunisia, Malaysia, Philippines. Mabuhay! Kilala bilang mamaru ng AB Com 2A ako, si Angelo Vasalio, hailing from the land of Lubao, Pampanga. At ito ang G. Oh my Globalization with Marco, Jello, and Angelo. Ayan! Last episode. Last episode na ng season 1! welcome mga badig! Episode na. Welcome po sa ating final episode. Kaya sa lahat ng mga nanonood dyan, if you want another season of OMG, my podcast, lilink namin lahat ng Gcash, kailangan namin ng sponsors. Hi, Glow! Tama. Aria Beauty, please sponsor us. Woo! Pero, kung napapansin nyo, our dear viewers, our dear netizens, meron kaming color motifs now, if napapansin nyo, ha? Very derived yan from one of the fantasy series in the Philippines, one of the biggest primetime ba? ABS, one of the big Maling network ba? Maling network B. one of the biggest nighttime shows that we have in the Philippines. It is called Enchanted. Balibig! Well, ang cosplay lang naman namin with our colors of clothing would be the award-winning Encantadia. Tama po. Ngayon, may Bilang game. ako si Kylie. Emmy, go mama. Bilang nasabi namin yung TV show, may pag-game kami. May Gcash kayo 150. Hulaan nyo sino ang mga ginaganapan naming mga sangre. Ayan. Dapat yung original Yung original. Hindi yung remake. Hindi yung remake. Oo. Yung Walang original. magsa-search. Walang magsa-search. Yung original na dahilan bakit na in love si Ding Dong. Ayan. Di parang Jezebel yun Hindi, di ba? Nagkaroon na... Hindi, di ba? Bago si Marian, naging sila ni Luna yan. Ayan, Luna yan. Napaka-car talk natin. So speaking of our finale episode, ayan. Kamusta naman ang ating mga previous episodes? Kamusta ating shootings? Ayun, sige. Dahil na-mention mo na nga yung previous episodes natin, no? Yung last episode natin was all about that base. Woo! Ayan, peace, all about peace education at yung kanya-kanya natin mga advocacies with regards to peace education and promoting peace to to people so that sa progress ng globalization we may achieve, 'di ba? Harmonious relationships with countries, with nations, and na-mention at na-expound naman ng isa't isa yung kanilang mga advocacies. And maliban doon, syempre nagkaroon din tayo ng political, economic, cultural, and of course yung mga globalization stories natin.
Kasi kung Ayun. hindi pa napapanood yung mga previous episodes namin, nandito lang sa channel, i-click mo lang yan. At Tama. Yes. ang aming mga episodes from the pilot episode until dito. Final episode. Ayan. Tama. Kaya mga bare, start na natin itong finale episode. Yes. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik Huwag pa! na magpatumpik ka. In 3, 2, 1. So, speaking of, ang final episode natin would be is mga anak-anakan ni Greta Thunberg, La Union Resort. Ayan. Dog pero, showbiz. pero speaking of Greta, ano ba yung thoughts nyo with the rise of Greta Thunberg as a voice of our generation? Ayan. Ayun, si Mama Jello, baka may input, Well, diba? actually, wala naman kami masyadong input about her kasi hindi naman kami super close. Hindi naman kami nagpapaluan sa IG. Pero, ang balita ko kay Maring Greta is, hindi pala Mare, nanay, dahil tayo mga anak-anakan ni Greta. Tama. Tama. Nanay, oo. Pero ayun nga, I think, parang isa siyang icon for me, lalo na isa siyang Gen Z na alam mo yun, represent niya yung cause or yung advocacy natin for climate action. And actually, nung pre-pandemic, di ba, nagsimula siya ng isang global movement. Yeah, that was 2016. Diba? Yeah, naalala ko nun yung parang grade 10 ata tayo Yeah. batch natin. So parang dun umusbong talaga yung call for climate action dahil Yeah. napaka-apparent na yung mga climate issues, yung tag-init talaga, as in grabe na talaga yung And i-credit din naman natin yung effort niya na isa siya sa mga tao or sa mga aktivista na nagsimula sa itong movement. Ayun, yun lang naman ang sabi ko about her. Ayun, actually, yeah, to add to that, no, yung kay Greta Thunberg, kasi nag-start yun nga, 2016, it was, school strike for climate. So, in-invite niya lahat ng mga students sa school niya na wag pumasok in support of the climate strike. Ayun, Yes. so dumagsa yung mga kabataan sa mga sa lansangan para iprotesta ang call for emergency sa climate crisis na kinakaharap ng mundo. And urgent na kasi siya. It's a global emergency, ika nga nila, global crisis. And 'di ba, parang si Greta Thunberg noong 2016, ang kanyang paraan is, for me lang naman personally, it was very liberal. And we have to consider she was a child. She was 16 years old during the time. Bagets pa siya. Bagets si girly. And ako, I wouldn't blame her for having those liberal policies in mind na parang ang kanyang pinaka-goal is to call on the governments to work on the climate crisis. Later on, she probably realized na the government doesn't doesn't care. Kasi it's been years, it's been decades na the people who are concerned with climate crisis are actually calling for institutions like the government to act on it. Pero ayun, parang wala lang, kiber lang, ganyan. So meron ako nakitang isang post actually. Recently lang siyang nakita na parang si Greta Thunberg, pumunta siya sa isang place ng mga Inuits. Yun, sa may Arctic part, like sa northern pole, if I'm not mistaken. And she really integrates with the people. Talagang kinakausap niya yung mga communities. Doon siya sa start ng mismong actions niya, yung mga gusto niya talagang ipahiwatik sa mundo, di ba? And like, from that transition, sobrang makikita mo yung growth ni Greta, and we have to give credit to her for realizing these things. Ayun. Ikaw, Mama Ru, anong thoughts mo? Oo. Speaking of, siguro thoughts ko with Greta is, siguro how powerful the voice of the youth is. Tama. Like, di ba sabi nga ni Rizal, nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. And I think we see it in Greta's platforms na she really calls on change that kailangan na talaga ma-address because di ba merong article, if I'm not mistaken, na mabilis na lang yung rotation ng Earth ngayon.
Yeah, actually, it's less than 24 hours na nga. Oo, less than 24 hours na lang yung pag-ikot ng ating mundo. 23 hours point something. Even though that it's just an hour, it's very alarming if you're going Yeah, to exactly. Tapos, ang isa pa siguro sa mga gusto ko sa kanya is how she has put forefront itong fight for our environmental crisis. Yeah. Pero gusto ko rin i-note na yung sinabi ni Marco na yung mga nagko-call for climate change, wala naman talaga nangyayari because of our government. Kasi tignan mo ang document na nirelease yung Laudato Si. Yeah. Totoo. Walang nangyayari. Even though that na-release siya, walang ginawa ang mga governments from different countries. And also to quote from a documentary in Netflix, kaya siguro hindi rin nagkakaroon ng change within kasi pinapatay ang mga environmental activists. One of the most known ata, if I'm not mistaken, is Brazil. Dahil may mga nagka-clamor for the protection of the Amazon rainforest. But hindi na nila sila nare-read because pinapatay sila. Yeah. Which is very sad kasi we all want to live in a place na it won't die in a couple of decades kasi Earth would eventually shatter. Yeah. And 'di ba parang it's a really brave move for she's 20 now and like it's a really brave move for a 20-year-old to fight for a world that she wants to live in the future, 'di ba? It's very inspiring, it's very moving. And we should act the way she does when it comes to climate crisis and action kasi kailangan talaga na pinapahalagahan din natin. And to note yung 'di ba yung sa Brazil na mention mo, yung mga parang isa sa mga pinaka-dangerous na forms like category of activists is yung mga environmental activists. Yeah. And it doesn't just happen there, it happens also in the Philippines. We have a lot of environmental activists who keep on defending their ancestral lands and they get killed. You know, Like, they get silenced. Wag na tayong magpakalayo dito sa Clark, diba? Diba? Yeah. Yung New Clark City. Oo. Shout out po, no? Charot. Ang ganda ng development nun, pero if alam mo yung parang history or backstory kung sa gandang yan, kung ano yung, di ba mamarunong, I think this week lang, di ba nung dumaan tayo around Clark, we were talking about, ang ganda dyan, ganun, mga hotels, yung mga new condo, pero knowing na parang ang daming mga indigenous people na displays. True. Parang nakakalungkot lang talaga. Just for the sake na ma-cater yung mga middle class or yung rich people. Yung quote-unquote development for the nation, no? But alam mo yun, na parang kailangan ka talaga na may mamatay na parang may malipat or manakaw yung mga places na rightfully sa kanila naman talaga. Yeah. True. Yun nga, di ba? Parang sinasabi nila, is it really development for the people if, it doesn't benefit all the people? Di ba? Yeah. Well, kaya dapat iboto natin si Senator Teddy Bagyat in this coming senatorial elections dahil kailangan natin ng representation in our national government. Also, si David D'Angelo. Ayan, syempre. Ayun. So, moving forward with this. So sa tingin nyo naman, dahil nalatag na natin ang call for action with our climate crisis, ano sa tingin nyo, in your own personal thoughts, what do we experience in terms of environmental problems? Ano yung mga environmental problems na meron tayo ngayon? Sige, I'll go first. Go. Diyos ko, hindi nyo ba nakakabdaman? Hindi ko pati mga listeners na, ang init po! True, sobra. Alam mo, kagising ko talaga. Parang sabi ko, bakit ganito? True. Kung hindi ka mag-aircon, Hindi, mamamatay ka talaga sa init. Heat stroke, malala. Ang init. Yun lang talaga masasabi ko. Ang init po. Hindi ko nila alam in the coming years kung gaano pa kainit. Pero, grabe. Di ba parang may word na unseasonably na siya? Or unseasonable na yung mga seasons ngayon. Kasi parang, di
ba dapat like before ng mga bata pa tayo, like around June, okay, rain season, ganyan. Di ba may mga El Nino, like La Nina, ganyan pa. Pero ngayon, hindi mo na alam kung anong season. Kaya ngayon, kunyari yung lola ko, sabi niya, di ba kanina umuulan, ngayon maaraw na naman, gano'n. Which is, ayan, very... A product of climate, ano talaga, Oo, climate change, global warming. La Nina. Charot. Charot, joke lang. Shout out po. Ayun Shout na out po. Ang init talaga. Talagang... Ikaw, Meme Marco. Oo. Ayun, no. Medyo related siya sa sa iyong nakikitang problema. Yung, syempre dahil, actually interconnected yung mga yan, di ba? Dahil kaya umiinit kasi yung ozone layer nagdi-deplete. Yeah. So, mas nakakapasok yung heat ng sun and yung... Yeah, exactly. And yung greenhouse gases and all that. And because of that, nagkakaroon din ng melting ng ice Yeah. sa mga Arctic regions, and which causes a lot of problems. Yeah, rise of water levels all over the, across the globe. Makikita mo talaga sobrang ang lala ng tumataas na talaga ang tubig. Ang dami ng yung mga ibang low lying areas talagang hirap nang mag-maintain, mag-recover from that kasi talagang lumulubog na sila. Magiging Atlantis na mga be. Magiging malaking aqua planet. Oo, be. Isa tayo malaking aqua planet. Hindi na siya Earth. Wala na siyang life on land. Life on water. Lahat tayo magiging mermaid. Parang Venice Isang Shurina. Kumanta. Ikaw naman, Mama Ru. Siguro sa akin, ang nakikita ko environmental problem would be yung pagiging endangered ng ating ecosystem. Unti-unti nang nawawala yung mga animals. Not just because of poaching, but also because of, development as well. Kailangan ng lupa with development. Tapos nawawalan na rin. And also due to heat. Din may mga namamatay. And also polluted waters na nagkagaling. Exactly, yeah. From not just from oil spills, dynamite fishing, from industries na nagproduce. Yeah, and yung garbage disposal, yung improper disposal. Garbage disposal, talagang malala. Yung nakakapatay Malala ng talaga. turtles. Save the turtles! Ganun! Kaya nga sabi nga ni Bretman Rock, bring your metal straws. Yeah! Medyo problematic ang sustainability. Actually, medyo problematic ang sustainable movement. Dapat bamboo. Dapat daw gawa sa noodles. Pero in fairness at least, very awake tayo with what's happening around. Not just in terms of the political and social realm, but also the environmental realm as well. Ngayon, bago tayo tumungo sa ating mga advocacies, which is very exciting. Dahil ito na ang final advocacies natin for season 1. For the 17 SDGs that we have, ano yung pinipili nyo advocacy? Like, saan kayo nag-gravitate to and why? Ayan. Go, Mama Jello. Ikaw ang mauna. Sige. Siguro out of the 17 SDGs of the United Nations, gusto ko lang parang i-relate kasi ang dami kong gusto i-point out dun sa mga SDGs na yun. Pero for this episode, mas nag-lean ako towards the climate talaga. So, why not, diba, yung SDGs ko, yung chosen SDG ko is about climate, which is yung number 13, which is climate action. So, ito yung to take urgent action to combat climate change and its impact. Dahil nga, based sa report ng United Nations, noong 2020 daw, ang global average temperature ay tumaas ng 1.2 degrees, which is konti-konti na lang mag-printos na tayo. And 125 out of 154 developing countries are formulating and implementing national climate adaptation plans, which is a good thing. Kasi dito na nakikita natin na unti-unti na talagang gumagawa ng action, not only the people, but also the government. Yung partake nila sa mga ganitong movement. Kasi ang hirap din naman na
ang hirap na parang mga private institutions or yung mga people na yung gumagalaw. Diba? Kasi kunyari si Greta, for instance, yung kanina, yung sinabi nyo nga, kahit anong gawin niya dyan, kahit lakasan niya yung boses niya, sumigaw-sigaw siya, kung hindi naman siya pinapansin ng government officials or ng mga institutions, mga organizations, wala din mangyayari kasi yung mga ganitong advocacies hindi na solidify through laws, which is mahirap kasi paano ka nga naman diba, like yung macro effect or kung gusto mo din naman ng mas malawakang range ng ganitong movement, why not siya sa government mismo, sa mga laws. Kaya nga dapat mamili tayo ng mga political leaders na isa sa mga resolution nila ay ang pag-resolve talaga sa climate. Tama. Yung may pakialam. Yes. Hindi lang siya dapat nag-evolve talaga sa political, economic, o diba? Yung mga usual na pinapangako ng mga politiko. Pero now kasi na nasa 2022 na tayo, actually hindi ko man-expect na at this lifetime na mararanasan natin yung pagkawala ng maraming mga species, yung sabi mo kanina, yung pag-melt ng mga glaciers. Di ba yung kunyari sa Canada, na ang laki ng glacier na nag-melt. Yeah. Kasi lumubog talaga siya, So, grabe, nakakatakot siya. As in, personally, very alarming. Ako, lalo na for the future generations. Kasi ano ba yung datatnan nila dito? Ano pa yung mga resources na mapapakanibangan nila? Wala na. Eto na, kung hindi pa natin i-resolve or parang i-re-evaluate yung ating mga ways, wala na. End of na talaga. End of time sa talaga. End of time. Like, lahat talaga. Yung Earth, kaya niyang mag-rejuvenate. If yun yung right term, pero tayo hindi na. So, yeah. The Earth can heal itself. Humanity pero can. tayo, kasi nakadepende lang naman tayo sa resources dito. Exact. Ayun, yun lang naman ang chosen SDG ko. Yeah. Ayun. Ikaw naman, Meme Marco. Ano yung chosen SDG? Ayun. So ako, actually, I was thinking between two. Pero mas gusto ko lang i-focus yung sa health and well-being. Ayan. Medyo related kasi siya sa sa environmental crisis that we have, diba? Kasi sabi mo nga kanina, diba? Saan ba tayo kumukuha ng resources as humanity, human beings? Mismong Earth, diba? And of course, with the Earth ceases to be healthy, how can the people who live there become healthy then, diba? Tama. Kasi what if for example, like the way yung issue on oil spills, on garbage disposal, tapos on polluted waters, yung sa atmosphere natin, depleted, ganyan, everything. O paano yung mga species na, yung air species natin, yung mga land species natin, water species natin. Yeah. Siyempre sila din yung primary source of food natin. And if they are unhealthy, and we eat them, we are unhealthy. We become unhealthy. Kasi hindi na okay yung mga species na yun. They get polluted, they get poisoned. Tapos when people catch them, yung mga fisher folk, ayan, yung mga na kumukuha ng mga iba't ibang species, ganyan. Tapos malalaman natin, or hindi man ma-quality check, ganyan. Meron pala nakapasok ng mga sirang mga species or products, resources, o tapos pumasok sa market. Diba? Tapos namalengke ka, napili mo, sakto yung Yeah. O, hindi nagkasakit ka. O yun, diba? Hospital. Yun nga, exactly. Tapos, syempre, with the whole healthcare system, it's really, it's breaking, diba? And it's also primarily, yung environmental problems that we have, it's primarily one of the reasons as well kung bakit meron tayong concern rather on healthcare and well-being of people. Tama. Diba? Ayun. So, yun siguro yung SDG na feeling kong pwede rin i-relate sa environmental crisis. Ikaw, Mama, ano sa'yo? Bilang considered island girl of Siargao.
Ay lang! Nadine ka, Tia! Siguro, ang pinaka-nag-gravitate sa akin would be SDG 14, which is the conserve and sustainability use of ocean, seas, and marine resources for sustainable development. Yun ang aking SDG. Why? Why did you ask? But my question is, what's the truth about your position? Pero in a more serious sense, kailangan natin talagang pangalagaan ang ating tubig. Dahil 70% of the world is consisted of water. Plus, yung air na hinihinga natin galing talaga siya sa tubig from, anong tawag doon, yung cycle, yung precipitation, condensation, globalization. Tsaka if we don't give a damn about our waters, girl, mawawala yung mga food na nandun sa baba. Fishes would die. And kapag nawala ang fishes, the whole ecosystem would collapse dahil walang kakainin ng ibang predators na nasa dagat. Ang food chain mawawala. Ang mas kawawa pa dyan, yung mga taong yung livelihood nila is the marine, which is very, very sad na kapag nangyari na mawala talaga yung mga species sa dagat. Paano na tayo? Paano na sila? Ano kakainin natin? Tsaka most of our medicines comes also from the ocean, specifically medicines that fight cancer, arthritis, Alzheimer's disease, tsaka heart disease. Yung fish oil. Yeah. Fish oil. Pag hindi talaga natin tinake care, wala nang recreation, wala nang malinis na hangin, wala nang vegetation, wala nang food, wala nang medicine. Kaya we really need to clamor for it. And also, alam ko, ang water ata ang pinaka, vulnerable as of now in terms of the problems in the environment. Ang water is ang pinaka talagang at the forefront. Ayan. So, ayan nga ng ating mga SDGs. That's so enlightening. Actually, though, very, Oo. True. Ganyan ang relatability for today's video. Yung conversation natin yung mga pang Red Horse, pagdating at 12 a.m. Bye. Pero moving forward, ayan, tapos na tayo kay Nanay Greta, tapos na tayo sa mga environmental issues, tapos na tayo sa sarili SDGs. Now, we're going to the most awaiting part of this program, ang ating closing remarks. Ay! Hindi pa. Kaya lang, ayan. So, dadayo na tayo sa ating mga environmental advocacies. Round of applause. Last okay. na po to. Mag-start tayo with Mamang Jello. What would be your advocacy but in a Miss Universe portion? Okay. So, bilang nga po kami, bilang mga naka-color-coded kami ng mga ako po si Elena ng Encantadia. So, sasagutin ko siya bilang Gabi pa din. Garcia B. Garcia, girl. Gabi pa din. Crossover ka, Tia. Ayan, kaya wag po tayo doon sa remake, doon po tayo sa original. Pero anyways, sige, ayun na, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ayan, so ang aking advocacy, kunyari Miss Earth, Miss Earth 2022. So, my advocacy is ladies and gentlemen and non-binaries. It relates to the environmental crisis. So, notably naman, kailangan natin siyang i-take na all of the SDGs ay directly related sa effects ng environmental crisis. At relate dyan ang aking advocacy, which is ang funding ng research. So sabi nga ni Cynthia Villar, bakit ba kayo research ng research? Bakit ba kayo balit ng research? Like, ano ba yung kwenta ng research na yan? Diba? Sabi nga din sa isa sa mga hearing, sabi ko, like, dahil nagano talaga, dahil tanggalin nyo na lang research sa curriculum namin. Actually, kasi those who have authority, those who are seated in the government, meron silang kapal ng mukha na sabihin yun. Well, in fact, na tayong mga estudyante na nag-aaral, alam mo yun, like, konti na lang mamatay na tayo sa research, pero gets natin yung essence niya. Pero sige, kung naano kayo ni Cynthia Villar,
ibabalik natin kung ano nga ba talaga ang essence ng research. So, ang research kasi, isa siyang key sa mas scientific and technological progress para sa mas malawak na socio-economic development. At isa na nga dyan ang environmental progress na pwedeng i-solve yung mga climate change, yung global warming, or yung mga issues related sa greenhouse gases, ganyan. Pero yung research, dapat, ako personally, ang ko sa advocacy ko, nag-lean siya more towards sa scientific aspect. Kasi feel ko medyo na-overlook yung mga scientific research nowadays. Lalo na sa Philippines, grabe talaga yung, like, hindi ko alam, like, huwag na tayo din dumayo. Like, shoutout ko sa gobyerno natin. Bakit hindi kayo naniwala sa Sa science? Sa vaccine. Sa facts, sa evidences, sa research in general. Like, nakakaloka lang kasi ang daming mga magagaling na mga scientists sa country natin. Pero yung mga taong to, mas pinipili nilang mag-migrate sa ibang bansa. Dahil sa ibang bansa, mas napapakinabangan nila yung mga ganito. Mas nabibigyan sila ng pansin, mas malaki yung opportunity sila, mas maganda yung pasakot sa kanila. Dahil yung mga ibang bansa na to, most especially mga developing countries, mas parang mas nag-lean towards sila, or mas believe sila sa power ng scientific research, which is sa Philippines, medyo naglala. Although, pwede naman natin parang sabihin na may konting pa naman, like yung mga funding ng mga science schools, like para sa Angeles, yung ACCLA, yung PISAI, or yung mga DOST accredited schools. Pero alam mo yun, kulang pa rin yung funding sa mga to. Not only sa mga schools, pero yung mga yung pagbuo mismo ng ang tawag dito, ng mga products nila. Kumbaga, kasi meron akong friend na nag-aaral siya sa PISAI. Tapos, ang sabi niya sa akin, nakwento niya nung one time na parang gumawa ata sila ng robot, ganyan. Dahil nung nalaman ko na parang at that age, kaya nilang gumawa ng robot, what more kung meron tayong proper funding to this sector, may resources, diba? may utilities, may Nalaman ko equipment. na parang sila mismo yung gagastos. And knowing na parang most of them are scholars, or alam mo yun, parang hindi naman nila afford talaga na bumili ng, kasi mahal ang gamit sa mga ganito. O tapos parang sila pa yung kailangan bumili ng mga ganitong mga resources just to make this Research. product for research. Parang parang nababaliwala din kasi hindi na ma-maximize yung potential ng mga ng mga ideas nila, ng mga concepts nila na pwedeng probably makasolve or makatulong sa mga problems na kasalukuyan nating hinaharap. Like for instance din sa environment. Ayun. And isang example din nito, very clear pa to, very vivid sa mind ko, ay yung poor funding nung sa UP. Di ba, naalala nyo to, nung time na parang wala pang dito eh. Although may mass testing na sa ibang bansa, pero sa Philippines, wala pang mass testing. Yan ba yung paggagawa nila ng vaccine? Gumawa sila ng sarili testing kits. Yung testing kits. Oo, ang galing kasi gawang Pinoy, gano'n. Like sabi ka, Filipino. Like, ang galing ng Pinoy, pero walang proper funding sa mga to. And alam ko, correct me if I'm wrong, nung time na yun, parang ang kulang na lang ata is approval ng US. DFP, Department of Food Authority. Di ba siya DOST? Ba? Basta yung sa food, kineso, yung department ng food, parang yun na lang ata yung parang inaano nila approval para magkaroon ng mass production. Pero parang nagkaroon ata ng issue dahil wala kang funding ng government. Kahit nagkaroon tayo ng mga emergency powers, ang dami ng mga inutang, pero wala pa din. Kaya nga, saan ba napunta? NTFL Cap, ganon. Diba? Oo. So parang, sayang. Eh di sana nung time na yun, although syempre ngayon medyo okay na tayo dahil thanks sa mga sa vaccines na And of course, powered by scientific research. Diba? So,
if nung time lang naman na yun, kung wala pa talagang yung vaccines, feel ko kung meron lang tayong proper funding at that time, masusolusyon natin siguro yung mga surges. Diba yung Delta, diba? Yung ano ba, kumbaga, na-track or na-predict man lang kung kailan magkakaroon ng surge. So, dapat pag ganito, may mass testing, ganyan. Like, hindi tayo umabot dun sa worst case scenario. Which is na parang... Umabot tayo ng all-time high talaga. And like, we're still in the middle of, quarantine after almost 2 years or more than 2 years, diba? Tama. True. Pero ayun nga, going back to research, we can, find sustainable ways and methods on how we can, slow down the effects of climate change and hopefully, eventually, ma-prevent natin or we can stop it, yung adverse effects ng climate change. And isang lang din to add to that, kasi feel ko mas makakatulong din to sa fact na parang ang Philippines is isang agricultural country. And ang daming courses sa UP. Like, may friend din ako, ang course niya is BS Forestry, which is very interesting kasi parang pag-aaralan mo yung forest, ganyan. Which is kasi yung ibang mga students, like ako, personally, like hindi ko man alam na parang meron palang ganung mga courses. Dapat, alam mo yun, mas palawakin nila. Mas dinadamihan nga sana yung schools na nag-o-offer ng gano'n. Kasi yung mga ngayon, feel ko in my own perspective, medyo westernized, or parang medyo, alam mo, aligned sa corporate world, gano'n. So parang, sayang ang fact na parang ang dami natin mga natural resources, like sa farming, sa fishery, ganyan, sa poultry, diba? Na sayang yung mga ganitong mga opportunities kung meron lang tayong talagang proper funding to this aspects. And tip ko lang, sa ating mga listeners, medyo last na ito, dahil ang dami kong pinagda, feel ko we can, as of now, feel ko we can, contribute to this movement. Like, for example, yung ni Greta, yung call niya for climate action. Feel ko we can, we can contribute to those movements, even in our smallest efforts. Like, ngayon, di ba nauso yung mga, nung peak ng pandemic, yung mga plantita, gano'n. Like, lalo na yung nanay ko. Like, kasi before, hindi naman siya super into plants. Pero nung nagka-trend, parang, okay, like, lahat ng people, kahit sa Instagram, di ba, parang, as in, na-addict talaga sila sa plant. Which is, I hope naman, na parang alam nila kung ano yung purpose, kung bakit may mga plants, and not only for the trend itself. And ngayon, parang, ayan, dami plants sa bahay. Kahit na parang, medyo BS in Forestry. Namin BS in Forestry na po dahil nga nakatira po kami sa forest, di ba? And ayun din, isa din sa mga bagay na start din namin ng family ko is magkaroon ng parang small backyard kineso ng mga spices, ng mga veggies, na galing dun sa mga nabubulok na mga vegetables na hindi na namin nagagamit. So parang instead of, throwing them away, ginagawa namin parang tinitake out namin yung mga seeds and then we plant them sa aming backyard and we just let them grow. And ngayon parang doon na kami kumukuha ng mga spices like mga parsley, rosemary, ganyan, mga sili. So parang instead of, spending money and buying from the market, meron kang sarili mong source. Kumaga kahit like nasa labas lang. And actually napakaganda yung idea na gano'n kasi parang very cost-effective. Cost-effective siya, gano'n. And ayun, last na lang to sa mga tips ko is lessen talaga yung plastic usage. Although very, na siya, parang very redundant or parang very gastos na. Huwag ka mag-ano ng plastic din. Doon na nakikita naman natin yung mga private mga companies like yung Jollibee, yung McDonald's, di ba parang hindi na sila gumagamit ng plastic. Pero, alam mo yun, para mas mabilis yung or mas mapapabilis yung effect or yung positive effect ng less plastic usage is
bring your own. Tote bags. Oo, yung mga eco bags, ganyan. Pati nga sa mga inumin, di ba? Like, bring your own, tumbler. Tumbler. Oo. Like, actually, alam ko sa Korea, parang gano'n na ata sila. Parang hindi policy sila na siya, no? Oo, like policies na talaga sila na parang sila na mismo talaga yung ang tawag dito, yung May tumbler. dadala ng kanilang mga Yeah. tumbler. And mas mura yung drink na babayaran mo. So, mas mura na siya. Mas nakatulong ka pa sa environment. Diba? So, parang... Kasi binabayaran din yun. Siyempre, yung Oo. cups, ganyan, may Oo. presyo din sila. Diba? Oo. So, parang hitting two birds with one stone. So, girl, hindi lang naman siya nangyayari sa Korea, pati sa Baguio, di ba? Tote bags Ay, oo. na. Hindi na Oo. plastics. True. As in, like, Uy, imbis na localize siya, dapat ganyan. dapat internationalize. Actually, globalize dapat. Globalization na ating. True, yeah. And ayun, to close my class advocacy for this OMG, I just would like to quote Brundtland Commission Report on Our Common Future noong 1987. Ang sabi nila is ang sustainable development ay isang development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their needs. Which is and to think na parang 1987 pa to, pero 2022 na ngayon, pero wala pa tayong, alam mo yun, macro scale na nagagawa talaga. I think, mas, mas palakasin pa Mag-clamor pa natin tayo. for climate action. Yun lang ang aking, environmental advocacy. And to reiterate sa lahat ng aking sinabi, sa aking lahat na mga kinatap, iikot lahat yan sa proper funding of research. Ayun lang naman. Okay, Meme Marco, ano naman ang iyong advocacy for environmental? Ayan, bilang ako si Sangre Amiha, no? Tama. Bush! Ganyan. Nagpasabog! Dynamite fish. Dynamite pala yan. Hindi. Ako, for me, ang pinaka-advocacy ko is of course to defend ancestral lands. Ayan. Tama. And hindi naman din kasi nililimit yung ancestral lands dito lang sa Pilipinas. Merong mga indigenous people natin sa iba't ibang bansa. Katulad nga na na-mention ni Angelo yung sa Brazil. Siyempre meron tayong mga tribes sa Amazon forest, ganyan, na talagang kino-consider nilang ancestral lands nila yun. And di ba yung sa Amazon forest, lagi nagkakaroon nung merong isang report no na super like nagkumalat talaga siya kasi nasunog, di ba? If I'm not mistaken, yun yung Amazon forest yun, di ba? Yung nasunog yung talaga siya. Grabe. Hanggang lala nung sunog. Tapos parang there were two things in mind na parang inaano nila, quote-unquote, diagnosis nung mismong ganap, yung pinagmulan nung forest fire. One is, of course, yung adverse effects ng climate change. Which is because super init na talaga, nagkaroon ng spark na parang lumaki siya ng lumaki. It spread like wildfire. The other parang sinasabi nilang possible din na reason is sinadya yun ng government, ng Brazilian government, na ipasunog yung kalahati ng Amazon forest. Kasi yun palang malaking piece ng land na yun, pagtatayuan ng company ng isang malaking corporation. Yun yung parang haka-haka o chismis. So, pero 'di ba, come to think of it, regardless of the reason kung ba't merong pinagmulan yung fire, it's still a pretty concerning situation kasi either way, environmental problem pa din siya. O kung mang yung sa sobrang init na nagkaroon ng apoy, Grabe. diba, grabe na talaga ang init, diba? True. Pero kung yung pangalawa, na mismong gobyerno ng Brazil ang nagpa-utos na sunugin yung malaking part ng land ng Amazon forest to cater to big corporations para makapagtayo sila, problema pa din yun na environmental concern pa rin siya in a way, di ba? So, doon pa rin nagre-revolve. Defending ancestral lands, we have to call upon governments to ensure that there are better and
firmer policies regarding indigenous people and communities, their lands, ano ba yung scope ng hindi pwedeng hawakan, hindi pwedeng pagtayuan, hindi pwedeng gawin for urban development. Ayan. Dapat meron kasi tayong clear distinction of what development should and should not be. Kasi we can always strive for development without having to compromise. Diba? Our Tama. ecosystem. Meron nga, diba, parang isa sa mga sikat na forms of architecture ay ang green architecture. Tama, Which oo. they utilize, mostly ang mga green architecture, they utilize sidewalks, for example. They utilize the creation of parks instead of buildings. Tapos, alongside yung mga sidewalks, meron lagi nakaplant na mga trees. Ayan, kasi it helps with the circulation of air. Ayan, so, yun talaga, parang, hindi naman kasi kailangan mag-compromise ng any ancestral land or any rural area for that matter when we want to, strive for progress and development. Diba? So, ako, personally, I feel for the people who, of course, hindi naman natin sinasabi na we should respect them for wanting to stay in their tradition na dapat dun lang and ganun lang dapat forever. Of course, we want progress for them as well. Pero at the same time, at the expense of what ba dapat yung progress? And should there be any expenses made at all? Kasi parang ako personally, hindi naman sa parang never ko na silang bibigyan ng idea na we can develop these lands. Kasi merong mga di ba, for example, yung irrigation systems, yung farming resources, farming equipment. For example, sa Japan, bakit sila nakakapag-mass produce ng mga products nila, ng mga crops nila, ng mga harvests nila? Kasi grabe yung technology na gamit nila for farming. Oo, Yeah. ang galing. Diba? Yung, And- hindi na sila parang mano-mano na nagtatanong. Hindi naman nakalabaw, gano'n. Hindi naman talaga. Like, sobrang advanced ng technology nila when it comes to farming. And that alone is a parang solid evidence na we can use development and still strive for the protection of our lands, 'di ba? So, yun talaga, parang hindi naman natin kailangang sirain yung mga bagay o mga lands, mga lugar na dapat binibigay natin sa mga indigenous people or communities, ganyan. Lalo na yung mga talagang solid yung foundation nila dun sa mga ancestral lands nila. Kasi, meron din, yun nga, yung sa Clark City, di ba? Yung New Clark City na Green Clark City? New Clark City? Green Clark. Ba? Yeah. Yeah. Reed Clark, tapos CGC. Clark Global CGC, City. Clark Global City. Ayan, yung sa Tarlac, Clark Tarlac, di ba? Malapit doon. Oo. Ayun, parang, kasi ako nun, back in, basta nung medyo pa-start pa lang yung development dun sa CGC, integrate ako, nakapag-outreach ako sa isa sa mga communities malapit doon. Mhm. And, ayun, parang, concern talaga nila yun ever since. Kasi, dinidisplace sila. Aita communities yun eh. Aita community yung pinuntahan namin. Tapos parang dinidisplace talaga sila. As in, hindi lang basta parang, oy, alis na kayo dyan, ganyan. Talagang violent kung violent. And you know, parang ako naaano ako kasi Aita community yan, ang tagal na nilang nandyan. Diba? Bago pa man magkaroon ng Espanyol, may mga Aita communities na. Diba? Sila ang sila parang pinakauna-una, talagang ninuno pa natin. Tapos, dahil gusto natin ng progress and development, i-disregard mo yung fact na sila yung parang pinaka-ancestors natin. Diba? They reserve the right to protect and defend their own ancestral lands. Pero because of what? The government, the corporations that work with the government, nagkakaroon kasi ng parang kampihan o dahil yung mga corporations, malakas yung hatak sa mga government institutions and leaders, ganyan. Ang dali nilang nababrush off yung mga powerless. Diba? Yeah. Actually, it all boils down to capitalism and money.
Yeah, exactly. Oo. And of course, imperialism na din. Saan ba nagmula itong mga corporations na to? Sino ba nagpapaano nito, nagpapalago ng mga to? Di mo mga imperialistang bansa din naman. Ayun. So, yun talaga, parang ako, to reiterate and to cap it off, no? We need to clamor for, defending ancestral lands and as well as protection of indigenous people and communities and respect for human rights when it comes to activists fighting for environmental concerns, especially those who want to defend ancestral lands din talaga kasi may mga ganun talaga activists na talagang yun ang pinapush forward nila kasi there are a lot of activists na environment yung pinaka-concern nila, pinaglalaban nila na yun nga na-mention natin, diba, pinapatay, hinaharas, biniberdugo, pinapaslang, ayan. Sobrang nakakalungkot at nakakagalit talaga siya. And kasama sa paglaban ng pag-defend ng ancestral lands ay yung pag-defend at protekta sa mga taong lumalaban para dito. Ayun! Ayan ang aking last advocacy for this season. Ikaw naman, Mama Ru, ikaw ang ating save the best for last, I guess. Sabi ka ng ating one of the best philosophers of 2010s, ang dahilan bakit nabuo ang Tumblr era, Miss Lana Del Rey. Sabi niya nga, money is the reason we exist. Sige, be. Gets. Pero Tawid mo. Tumawid na siya. Ay! Tapos ito live. Okay, go, bebe. Pero ang aking advocacy is very familiar sa ating tatlo because I know you take part in this kind of lifestyle. We all know that lahat tayo kailangan ng damit. Diba? That clothing is one of our, Essentials. Necessity. Nagpapaliyab ng ating dugo, ng passion, ng ganyan-ganyan. Ang aking advocacy would be pushing for more secondhand clothing, vintage clothing in terms of the fashion world. Kasi kung titingnan mo, sa totoo lang, in the basic reality sense, the fashion industry is very toxic in terms of the environment. Known ang fashion industry to pile up sa mga garbage, yung sa mga garbage lands na meron, mga Smoky Mountain. Yung Tapos, surplus, no? Ng mga... yung surplus. Tapos, in terms of water, then they use a lot of waters for, sabihin natin, just 20 pieces of denim. Diba? And, mga animals, like fur. And there is one fashion house specifically, ayoko mag-name drop, pero may isang fashion house na ayaw niya magbenta ng damit pag hindi na nasa season. Tatapon niya or either sisirain niya. Kasi daw, hindi ko sila sisisi. Yes. Para mapalagaan nila yung integrity luxury. daw ng brand, yung luxury. Dahil mahal sila. Yes. A problem kasi in terms of, fashion industry is how yung emergence ng ating fast fashion brand, the emergence of 2000, specifically Zara, kasi Zara naman ang nag-start ng fast fashion movement. Na, fast fashion brands every day or every week, they give out 1,000 different kinds of clothing. Kung makikita mo sa mga websites nila, like, every day may bagong collection. And yung mass production pa lang ng damit na they use water, energy, ano pa ba yung ginagamit, materials na it's not really conducive for the hindi siya conducive. And now with the emergence of Shein, Shopee, Lazada, mga online retailers daw na very patok with the it girls, quote and quote. Makikita mo na how detrimental yung industry with these kinds of brands. Kasi if hindi naman mabebenta lahat, saan pupunta? Smoky Mountains or sa mga waters. Tapos ang problema pa is yung coloring technique
ng clothing, di ba they use a lot of water, tapos pag tinatapon siya sa rivers, napaka-toxic na to our marine life. Tapos, sa air din, na napopollute yung air because of factories that manufacture a lot of different clothing. And, well, besides the environmental aspect, meron tayong child sweatshops, yung labor na hindi exploitation na hindi naman sobra-sobra, tapos yung hindi pa pagbabayad ng minimum wage, and also yung child abuse, because a lot of workers, specifically naming sila Nike, Forever 21, they use child laborers dahil nga ang bata hindi naman kailangan ganoon kalaki yung bayad. Tapos dahil nga mas energetic pa sila in terms of age, mas maraming energy yung mga bagets, so mas napipili nila to for extensive labor talaga na it's not really good, it's not beneficial. And it's not just, pushing for vintage clothing and second-hand clothing, but also the problem with sustainable fashion. Kasi even though na sinasabi lang sustainable fashion, it technically is not sustainable as well. Diba yun yung nagiging problem with sustainability, na hindi naman talaga siya technically sustainable because of, hindi naman sa ibig sabihin na hindi siya sustainable because of the materials it's used, but it's not sustainable to the workers. Yeah. To the minimum wage, at saka ang mahal ng sustainable clothing. Like, diba, we want to push forward a more sustainable nation, pero how can we afford this stuff kung how much for 4 digits, 5 digits for just a pair of, just one t-shirt. Kaya, ayun, yun ang aking advocacy. Hindi siya ganun ka-extensive unlike the previous episodes, pero, we need to keep our eye open with the horrors of the fashion industry. It's not just glitz and glamour. May mga nangyayari. Tsaka, may mga namamatay. May mga workers na namamatay because of dahil sa pagka-clamor and everything. So it's not just for the environment, sustainability of the environment, but also the sustainability of the human dignity. Ayan. So to reiterate, ang aking advocacy is to push forward in the fashion industry more second-hand and vintage clothing, while looking at what it means for a sustainable fashion brand to be sustainable. And also, syempre, to cancel greenwashing, kasi nangyayari ang greenwashing. Kasi sabi nga nila na, a brand is for the environment, they use recycled materials, ethical materials, pero technically they're not. It's more of a marketing move. Now, sustainability is now more of a marketing move rather than, what it is talaga. It's a trend. Kaya shoutout po. Tut. Nag-shoutout pa siya, nagtutut. Hulaan na lang po din yun. Comment nyo down below. Hindi ko alam nyo naman siya. 2 letter lang naman siya. Hindi tayo mag-name. So, reiterate mo naman reiterate natin ang ating mga advocacy. For Mamang Jello, ang kanyang advocacy to have a more scientific government and to push research. Funding for research in specific. Kay Mamang Marco, to clamor for more indigenous rights. Tama ba? Defending ancestral lands. And for myself, pushing more vintage fashion and second-hand fashion in terms of fashion in the fashion industry, and also looking at what it means for a sustainable fashion brand to be sustainable and the elimination of greenwashing. Ayan! Oh my God! Tapos na tayo for season 1! May season 2 pa ba? Pero, oh my God! Tapos na nga tayo for Kaya, mukhang may sasabihin si Mamang Jello. At ayan, we just would like to thank to our dearest Prof. Sir Baroy for teaching us and yung mga different profs under the same department, and of course ang ating mga listeners na nag-aabang talaga kahit na hindi kami consistent sa aming pag-upload sa mga given dates, pero at least we tried. And I hope sa course ng
6 episodes na ginawa namin dito sa OMG, may napulot kayo. Kahit, for sure naman, kahit kakarampit lang, may napulot naman siguro kayo. And sa podcast na to, like, kaming tatlo, hindi lang naman, syempre, basta-basta, like, sinasabi lang naman namin yung mga advocacies na to, or, of course, we also want to make these advocacies na, alam mo yun, maging apply. Mag-materialize. Maging totoo siya, yeah. Yung clamor natin for a more sustainable, for a more peaceful, for a more inclusive, ayan. Global village, which is ayun nga, brought to you by Globalization. At ayan, dito na nga magtatapos ang ating finale episode, and of course, if you like this episode and podcast, please give it a thumbs up and hit the subscribe button. And if may mga gusto kayong i-share, like specifically dito sa episode na to, ano yung mga gusto nyo sabihin sa nanay natin na si Greta, ayan. At sino nga ba ang bias nyo sa mga sangre sa Encantadia, i-comment nyo dyan sa ibaba para naman malaman namin ang tindig ng masang kabaklaan. Tama! On that note, ngayong nalalapit na halalan 2022 ay maging mabusisi sa mga kandidato, ipaglaban ang karapatang pantao at huwag kalilimutang bumoto. Yes! At Ay, sino na... Ako, ang cutie pie na dinadayo all the way from the land of samgyupsalan, mga nagtatayuhang kapehan at tunay kapampangan. Ako lang to, si Jello Serrano! At nagpapaalam, sino ka naman dyan, Mare? Ayan, I'm so sorry, hindi talaga nag-debut, pero ako lang naman ang lead, main, at only vocal ng isang girl group na never ngang nag-debut. Ako lang to, Bev, Marco, Saliman, at sino ka naman dyan, Bev? Nagpapaalam! Hey, and I think in the 6th episode, this is really what dreams are made of. Ako ang kilalang sumisinghat ng Tajin dahil ako lamang nagmamayari ng bansang Tunisia, Malaysia, Philippines. Mabuhay! Kilala bilang Mama Ru ng ABCOM 2A. Ako si Angela Basayo from the land of Lubao, Pampanga. Signing off for season 1. Hoy! Anong oras sa literally tapos na? At ito ang... G. Oh my Globalization with Marco, Jello, and Angelo signing off! Bye! Wow! Bye! I I love you, Paul. I love you, Sam.